In this part 4 of the Universal Microcontroller Trainer tutorial, ituturo ko yung basic concept on how to display numbers dito sa 7-segment LED display. And also, ipapakita ko kung paano natin magagamit itong LED monitor dito sa trainer for visual indicator ng ating mga input-output pins. So, simulan na natin. So, ang 7-segment is a form of electronic display device for displaying decimal numerals. The 7-segment LED display consists of 7 LEDs arranged in a rectangular fashion as shown. Each of the 7 LEDs is called a segment. An additional 8 LED is sometimes used within the same package, thus allowing the indication of a decimal point or DP when 2 or more digits of 7-segment displays are connected together. Kadalasang ginagamit ang 7-segment display sa mga digital clocks, electronic meters, basic calculator, cue counter, scoreboard, and other electronic devices that display numeral information. So, yung 7-segment LED display dito sa trainer ay naka-common anode configuration. Meaning, lahat ng anodes or yung positive terminal ng mga LEDs ay connected in common. At separated naman yung bawat cathodes nito. So, each segment needs a low signal or logic 0 to turn on the light of each of the LED segment. So, for convenience, merong corresponding letters bawat segment, which is starting sa pinakataas na segment, letter A, then B, C, D, E, F, then G, yung segment na nasa loob. And yung additional LED naman para sa decimal point, which is yung DP. So for example, if we want to display number 8 dito sa 7-segment, simply, we have to apply a low signal from segment A to G. So, lahat ng segment, kailangan natin silang i-turn on. So, simply, makakabuo tayo ng image ng number 8. Then, pag number 2 naman, mag-a-apply tayo ng low signal sa segment A, B, D, E, and G. And the rest, we have to apply high signal. So now, naiintindihan na natin yung concept kung paano makapag-display ng numbers dito sa 7-segment. I-connect na natin ito sa ating microcontroller. So, simulan natin sa segment A. I-connect natin sa digital pin 11 ng microcontroller board natin. Then, segment B to digital pin 10. And next, segment C to digital pin 9. And then, segment D sa digital pin 8 naman. And then next, yung segment E, connect natin sa digital pin 7. And then, yung segment F to digital pin 6. Next, yung segment G, i-connect natin sa digital pin 5. And then, yung decimal point or DP, connect natin sa digital pin 4. Then, yung digit 0, i-connect natin sa digital pin 3. And last, yung digit 1,
i-connect naman natin ito sa digital pin 2 ng microcontroller board natin. Now, kumpleto na yung connection. Pwede na nating simulang mag-program nito. So, for demonstration purposes lang, isang digit lang muna nito ang gagamitin natin. Ang importante ay makita natin kung paano ito gumagana. Maraming methods or approaches sa programming ang ginagamit upang makapag-display dito ng numbers. Pero sa tutorial na ito, dito lang muna tayo sa pinaka-basic na method, which is individually nating isa-set yung bawat segment pin ng either on or off or high or low signal para makabuo ng number. So remind ko lang, nabanggit ko kanina na naka-common anode yung configuration nitong 7 segments sa ating trainer. Meaning, kailangan natin ng low signal or logic 0 para ma-turn on natin yung specific segment. And high signal naman or logic 1 para ma-turn off natin ito. So, ang una natin gagawin is magbukas tayo ng new sketch. So, first, i-define natin lahat ng segment with respect sa kanilang connection or mga digital pins. So, unahin natin sa segment A, which is connected sa pin 11. So, yan. Na-define na natin lahat ng segment, as well as yung digit 0 natin at yung digit 1. So, ang trabaho ng digit 0 at digit 1 is para i-enable lang, depende kung anong digit yung gusto nating mag-display ng number. So, for example, pag nag-send tayo dito sa digit 0 ng low signal, then high signal naman sa digit 1, so yung digit 0 lang yung magdi-display ng number. So, after nating ma-define lahat ng mga segment, so dito na tayo sa board setup. So, ang kasunod natin gagawin is iset natin na output lahat ng mga pins na to. Since lahat yan ay LED, magdi-display tayo ng light or mag-turn on tayo ng light, turn on off. So, kailangan natin silang iset as output. So next, dito na tayo sa void loop. Dito na natin ilalagay yung main functions or yung pinaka main code natin. So nabanggit ko nga kanina na isang digit lang muna yung gagamitin natin. So yung digit 0 lang yung pagdi-displayan natin ng number. Kaya sinet ko yung digit 0 na low or nag-digital write tayo sa digit 0 ng low signal. So para mas madali nating maintindihan kung ano yung mga segment na ating i-high at ilo-low, so tignan natin itong diagram na to. So para makabuo tayo ng image ng number 0, kailangan nating i-turn on si segment A, B, C, D, E, and F. So kailangan nating mag-send ng low signal dito sa mga segment na to. So, ito yung code para mag-display tayo ng number 0 dito sa 7 segment natin. So, sinet ko si A, B, C, D, E, F ng low signal. And si segment G naman, sinet ko siya ng high signal para i-turn off siya ng ating program. So, also, si DP or yung decimal point, since hindi natin kailangang mag-display ng decimal point, isiset din natin siya ng high signal. So now, subukan na natin i-upload yung ating program. So ulit, isi-set natin yung board, then yung COM number ng board natin. So yan, kung nakikita nyo, nag-display na siya ng
number 0 sa ating 7 segment. So next, subukan naman nating dagdagan ng another number yung 7 segment natin. So itry nating mag-display ng number 1. So para makapag-display tayo ng number 1, tingnan natin dito sa diagram, kailangan nating mag-send ng low signal sa B at C. Then the rest na mga segment, kailangan natin silang iset ng high signal. So pwede natin itong i-copy na lang and palitan natin yung mga signal na sinend natin. And maglagay tayo ng delay na 1 second or 1000 milliseconds. So now, try natin itong i-upload ulit. So yan, kung nakikita nyo, may dalawa ng number na dinidisplay yung 7 segment natin. So now, alam na natin ito kung paano i-program. Subukan nating mag-display ng from 0 to number 9. So lagyan natin ng comment bawat number para matandaan natin kung anong number na tayo. So starting kanina, number 0. The next, number 1. So ituloy naman natin sa number 2. So now, subukan na nating i-upload yung ating program. So yan, kung nakikita nyo, dinidisplay niya na yung from number 0 to number 9. So yan lang yung basic na method kung paano tayo mag-display ng number dito sa 7 segment. So now, idagdag natin itong LED monitor dito sa ating circuit. So simply, i-connect lang natin yung bawat LED dito parallel sa digital pins or input-output pins kung saan nakakonect yung bawat segment. So starting dito sa segment A, i-connect natin dito sa pinakadulong LED or sa DO. So the LED monitor is a set of 8 LEDs indicator that can conveniently display the state of each corresponding monitored input-output pins. Useful itong LED monitor for troubleshooting tool and also for visual indicator ng mga digital pins natin sa ating microcontroller or sa circuit. In simple word, pwede natin itong gamitin as logic probe, which simply display the state of the input-output pins, either high or low, kung saang input-output pins ito nakakonect. So makikita natin dito sa LED monitor yung state ng bawat segment sa ating 7 segment LED display. So now, after natin ito i-connect, i-power na ulit natin itong circuit. So hindi na natin kailangang magdagdag pa sa program, simply i-monitor lang natin yung bawat pins ng 7 segment. So yan, as you can see, bawat number na dinidisplay ng 7 segment ay nagbabago din yung combination ng mga lights dito sa LED monitor. So yan ang trabaho ng LED monitor. So pwede pa natin itong gamitin sa iba pa nating mga projects para ma-monitor natin yung mga input-output pins ng ating circuit or ng ating microcontroller, or para ma-troubleshoot din natin in case na magkaroon ng problema yung circuit natin. So hanggang dito na lang muna. I hope na kahit konti man lang ay may bago tayong natutunan ngayong araw. I'm Jeff Trinidad Magsino. Muli, magandang araw sa inyong lahat.